Ito yung entrance papasok sa loob ng ating Manila Bay. Ito sa Dolomite White Sand. Ating Manila Bay. Yan. Yan yung area na yun. Yan. Pangalan. Manila Bay Wharf Dolomite Beach. So, okay. Ha? Lagyan agad na. Oo, kasi bawal na dyan sa may mga halaman. Sira ng mga halaman. So, yan. Tara guys, samahan nyo kami. Papasok doon sa loob. Titingnan para makita natin yung area doon. Sa area na yan. Sa ating Manila Bay. Wolf Dolomite Beach. Dolomite Beach. So, tara. So, ayan. Papasok kami ngayon sa loob. Mga kababayan, update lang po tayo dito sa ating Manila Bay. Ayan. So, habang nano namin, nakapark yung aming bisikleta yan. Oo. Ano, dito ka lang? Yeah, dito lang ako. Oh, sige. Ayo, kasama ko si Daman-Daman. Hello. Ayan, papasok na tayo guys sa loob. Sisilipin natin yung ano, Dolomite White Sand. Ito ito siya ngayon. Yun, napakaganda yung area na to. Sir, gaano kalaki to dito? Hindi ko rin kabisado, sir eh. Asa may mga ano? Sige, thank you, thank you. Ayan. Ito ngayon yung Manila, Dolomite White Sand. Ayan. Ayan siya. Ang ganda ng area. Okay mga kababayan, dito sa area na to, napakaputitan ano? Okay. Ang Dolomite White Sand. Murag apog ba? Tara sisilipin natin, punta doon sa dagat. Ganda na. Tingnan natin yung area. Yan. Napakagandang area na ito. Mamaya magtanong tayo sa empleyado dito ng DFS kung gaano kalawak itong area na ito na Dolomite White Sand dito sa Manila Bay. Ayan, dito na tayo sa malapit sa area ng dagat. Dami, tingnan mo. Area ng dagat yan. Tayo, tapos pag bumalik tayo dito, kain natin. Yan, ito ngayon dagat. Meron siyang konting mga basura. Ang ganda po ng area na ito. Huwag kayo lalagpas dyan, bawal. Dito kayo nung wapit na hatangan yung kain. Wala, nandyan na yung coast guard. Doon, dyan din. Super ganda. Tingnan lang yung yan, puti ng Dolomite White Sand. Sino magpanang tayo? Baka na natin sa Nako, inabot ng pato. Ay, hindi siya talaga. Hello po, sir, pwede magtanong. Ano po yun? Hanggang ano oras to dito? Yung open. Alam, ngayon lang po ako nakarating dito. Ha? Hindi ko po alam, ngayon lang po ako nakarating dito. Bali, saan po pa kayo galing yan? Taga Cavite kami pero may bahay kami dito. Napasya lang kayo dito. Okay. Sige sir, salamat sir. Thank you. Napakaganda ang mga bato rito. May mga bato rito, ang puti. Ayan. White. Puti talaga siya yung mga bato niya. Bato? Oh. Yan, napakaganda yung tubig ng dagat. Malinaw siya. Pero meron siya mga kakunting basura yan. Super ganda dito sa Manila Bay. Pagkatan
Yan yung aking kasama. Susubukan niya ring tumingin ng ganda ng dagat. Ganda, sarap maligo. Oo, kaso bawal pa eh. Bawal nga daw. Bawal pa maligo. Sir, ano yung masasabi niyo sa ating Manila Bay ngayon? Mas maganda talaga siya. Maraming nagsasabi hindi daw maganda pero ako gaganda kumpara talaga dati. Ah, Iba talaga okay. siya. Ano po pangalan niyo, sir? Andre, Paulo, Saan pa kayo galing? Pasig pa. Namasa lang kayo sa area. Sige oh, sir. Thank you, sir. Thank you. Buwang nilalim. So guys, ayan, makikita nyo yung dagat. Malinaw siya, ang tubig niya. Ang ganda. Ang dami din ng mga namamasyal, mga iba't ibang lugar na dumadayo dito sa area ng Manila Bay. Dami talaga. Sa ating Dolomite White Sand. Yan. Napakagandang area na ito. So ayan guys, napakaganda dito sa area ng Manila Bay. Dito sa ano to? Ang mas maganda rin na ng tao, partinigas. Tigas yan. Naapakan lagi. Yan. Napakaganda. Ang daming tao dito sa ating Dolomite White Sand dito sa Manila Bay. Yan siya. Wala na eh. Lagi sa school. Yan, super ganda, ang daming tao. Tatayo naman kainan dyan. Yan, ganda ng area na to. Yan, ito sa dagat. Yan yung aking kasama niya, si Daman-Daman. Doon kami banda doon. Napakaganda yung dagat dito. Pakuran yan, gamit natin na parang Super. bilis na mga tao. Pupunta sa Cadiz, Batangas, kung sa isang lugar. Sabi ni Pierre Lago. So yan, Hindi pwede. nakita nyo naman guys, ang ganda ng ating Manila Bay. Paano masabi niya? Pwede pala. Ayan, yan siya. Yan, maraming mga tao, taga iba't ibang lugar. Yun, madaming isda. Yun, meron siyang mga isda. Yun, wop. Nano siya ng ibon kasi may mga isda sa gilid. Wop. Wop. Ginagawa mo. Yan, ang ganda ng ating Manila Bay ngayon. Yan, naglipad-lipad yung ibon kasi nanghuli siya ng isda. Yan, isda yung ano niyan, hinuhuli niya. Yan siya, oh. Yung ibon. Dumi ka nga putang na. Pwede lang. Saan nalabas yun? Pwede ka lang umaahon. Ba't walang gwardiya ngayon? Ganun eh. Dapat talaga mahigpit sila. Mahigpit kasi yung batas na Sa mahigpit sila sa mga dumi na dapat basta walang gadaling pagka. Sir, pwede magtanong, hanggang anong oras to dito? Hanggang alas 6, Monday to Sunday. Salamat sir. Araw. Ayan, natanong natin yung isang empleyado dito sa DFS. Hanggang 6 pala to. 6 PM ng hapon, Monday to Friday. Ayan, ang daming tao guys.
Para lang makasilip dito sa ating Dolomite White Sand. Ayan mga kababayan, dami. Ayan. Hi guys, dito tayo sa Manila Bay. Update na po tayo sa pagsilip dito sa ating Dolomite White Sand dito sa Manila Bay. Bago tayo mag-ikot sa palibot na ito ng area ng Manila Bay, shout out muna tayo sa ating mga viewers, sa mga minamahal nating viewers, sa lahat-lahat po ng mga viewers, and sa aking mga kamag-anak sa Bataan, Alas Asin, Maribeles, sa lahat po ng aking mga kamag-anak. Isa-shout out po natin sila lahat at ating mga viewers, mga kaibigan natin dito. So guys, isa-shout out natin ang ating mga mahal na mga viewers. So ito na. Sa akin din mga kamag-anak sa Liti, sa lahat-lahat po ng aking mga kamag-anak sa Liti, sa lahat po ng mga paraiso dyan sa Sitio Sinda, Gabas, Baybay, Liti, sa aking probinsya. At sa aking tatay junior dyan sa Tagig, Napendan. Yan, shout out. At saka sa aking stepmother. Sa lahat-lahat po, sa aking mga kapatid and mga pamangkin ko. Kay Inday, Junalyn, sa Palawan. Shout out po sa family ng aking bunsong kapatid na si Inday, Junalyn. Hi guys, good morning po sa lahat. Lahat. Shoutout po sa mga dyan. Hi kayo, hi. Kaya, hindi po kami popular sa Taga saan kayo mga kababayan? ito sir, mahuli nyo na to. Si Nelred, si Jello. Hindi naman dapat mahuli yan, gwapo yan eh. Emoji sa mga. Taga saan kayo? Mga taga Parondra. Okay. Shout out mga kamag-anak niyo dyan. Shoutout nga pala sa Etrak family. Shoutout nga pala sa mga pamamil ko dyan at sa Team OG, Team Soldiers. Okay. Ikaw. Salamat. Wala po si shoutout. Shoutout po kay Balak. Shoutout sa mga natutulog dyan, gumising na para kumain. Okay. Ayos. Ganda ng mga shoutout na itong mga to.